Yo mga idol, ito 710 ng pula, maliit. So titingnan natin kung kakayanin niya yung dilaw, no? Dilaw naman yung makapal. Game. Yun mga idol, ito papartidahan ko to kasi malaki talaga. 710 tapos katawan, paa, kanya lahat, no? So patalikuran natin to. Saka hirap siyang paharapin, no? So yan, game. Papartidahan natin mga idol kung kakayanin. Laka, ayan na, nagyakapan na mga idol. Yan na mga kaji, nagkayapakan na. Pag, Iyan ka. Iyon lang. Tinamaan, idol. Tinamaan yung pula, no? Paakit mo po yung pula. So, tinamaan siya. Solid yun. Pag bumitaw yung gagamba nyo ng ganun, ibig sabihin na solid po yun, no? Tinamaan talaga yun. So, tansya ko dito, hindi gagalaw to. So, titingnan natin. Kitang-kita sa akin kasi bago ko, hindi ko pa napipil light, no? Kita ko na yung tama niya, napakalaki. Ayan, sa may gilid, sa may dibdib meron yan. Ayan, no? Kitang-kita yung tagas, no? So, yan. Babanatan na to ng dilaw. Tatapusin niya na to. So, yung dilaw dito halos walang tama, no? Paalang, napaka-minimal nung kagat lang nung, hindi talaga nakapasok. So, sana na-enjoy nyo pa rin, no? So, tinistig ko lang naman to. Kasi nga yung pula, literal talagang matapang yan. So, sinubok natin sa malaki. Kung kakayanin. So, yun, no? Kinaya nga. Kinaya ng malaki yung maliit. So, so yun lang. Maraming salamat po. Ayan, abangan yung mga next part natin. Yan lang. God bless.